Ilocano Math TV. Walking tour po ulit tayo dito sa may Mall of Asia, sa may Bayview. Siguro dito tayo. Meron ng harang dito. Dati wala to. May harang na dito. Tapos, ano to? Pwede rin pumunta dyan. Kaya lang may harang na siya. May harang na. Dito kaya tayo, boy. Pare ba dito ang sangang po? Nagandang. Nagandang matatapan dito. Sungarod nga po. Adag sa magkin-kin na ko. Dahil dyan eh. Kasi tayo.
Không gì là mất mỗi cái năng lên đó. Ito na tayo dito. Pumasok dito dito. Baka yun yung sasakay namin yung yun lang yun. So, good evening mga sir. Pasuyo po sa mga nasa-tabay sa seawall. Upo lang po tayo. Iwasan po natin tumayo. Bumaba po sa may batuhan. Upo lang po kayo. Pasuyo na lang po. Ayan, ayan. Tanong mo. Ayaw niya. Bakit naman? Kasi dati pa siya sa bahay niya. Bata. Ito mga Ilocano Math TV. Pa-subscribe po sa YouTube channel na Ilocano Math TV.
Ilocano Math TV.